Para Pambatang Lagundi, Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGB ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagkataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB an sa indong kadamay. Mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't ng maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay katutuboy, wala ng tirahan. Ang bawat isa sa atin may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Alright, mga tugang, good morning! Good morning, everyone! Luzon, Visayas, Mindanao. Kain man kamo sa mundo, mga kapwa namin Pilipino, magandang umaga po. Maulan sa ilang bahagi ng bansa, Napapansin sa iba mainit, iyong at sa iba yinayanig. kapaligiran. Good morning po, ako sa lingkod, Mardila dahing iba, salit sana pero diyan. Siyempre, sparring partner natin, Father Momoy Brumeo. Tina, Nasa overseas yata si Father. Yung overseas, iba yung dagat. Nasa iba yung dagat. Father Momoy, good morning! Good morning! Yeah, overseas kasi hindi naman pwedeng under the sea. Nandito pa ako ngayon sa Panabo. Panabo Norte, Davao del Norte. Panabo, Davao del Norte. Aba, magandang background po, Father. Parang Hoy! nakikita kong mayroong luntiang paligid.
At Yes. saka, ano ba yan? May kadagatan ba dyan? Meron. May karagatan. Yan, okay. Sige po, Tati. Meron. Ay, Sir Jay! Just beside us. Hello, good morning. Good morning, Sir Just Jay. beside us, mayroong dagat. Oo. May dagat dito sa dulo kami. Yun, talagang Kahapon, very, galing ano kami yan, sa isla ng Talikod. Talikod, Yan, Samal. maganda ang Galing paligid City niyo. of Samal, Davao. Tamang relaxation nyo dyan. Pero Opo, batiin muna natin para- at saka i-regards natin yung ating mga kapwa Pilipino na nandiyan dyan sa Thailand at saka sa Myanmar na niyanig ng 7.7 magnitude na lindol kahapon. Opo. Grabe. Naka-apekto sa maraming lugar including Bangladesh, India, Laos, Myanmar, o yung dating Burma ito, Thailand at saka yung China. O yan, ang mga niyanig ng lindol. Nasa 144 father ang namatay, may 732 na mga my. sugatan, may mga nawawala pa. So, let us pray for them. Sana, pero magandang balita, because according to the embassy sa Yangon sa Myanmar, walang nasaktan o namatay na mga kapwa natin Pilipino na nanirahan sa nasabing lugar. Ayan. Okay, so yan ang mga updates natin, Father. Kaya At saka, palagi po natin isalang-alang ang pag-alaga ng ating common home. yes, oo. Yan, at Kasi saka, palagi na nandyan ang mga lindol, ang mga baha, ang mga storm. yes, opo. Pero mas matindi pong lindol, yung political lindol. Nagsimula na kahapon yung 45-day campaign ka mga local candidates. Kaya marami ang nagsimba, marami ang nag-motorcade, marami ang nag-proclamation rally, at ngayong umaga marami ang nag-unity walk para sa matapayapa at orderly na halalan. And hopefully maging tapat sila doon sa kanilang sinumpaan na yung ano lang, plataforma lang. At sa pakiusap doon sa mga dumadaan sa mga simbahan na nagpapatugtog ng jingle, pagdating nyo dyan bawasan yung volume, patayin muna nyo, including sa mga eskwelahan. Let us respect each other, sabi nga niyan, para maging maganda ang ating kapaligiran. Yeah, para dahil mag-agranga ang kapalibutan. Father, kumusta? Salamat. Oo. Maganda po yun. Magandang panukala po yun. Magandang reminder po yun sa atin lahat. Yes. Kumusta, Father? Para yung mga boses talaga ng katotohanan mapakinggan. Yes, opo. Father, kumusta ang iyong isang linggo na di tayo nagkita, miss na kita? Opo, since nandito pa ako sa Davao, nag-birthday, yung birthday kahapon ni Tatay Digong, Uy, ay oo nga talagang medyo mahirap at marami po mga nag-rally para pro Digong and then pro mga kontra din. Pero sa tingin ko po, mahalaga po nito, we have to respect the law of the land. Yes, I think we have to go beyond Digong for every Filipino. Yan. Sa Whether lahat it's, na saan mang panig ng mundo. yeah, whether it's the former president or anybody, Kasi dapat ang na medyo irespeto yung batas. Yan, okay? pinaka-issue doon kay Digong, yung noon, di ba, yung akala ni Ferdinand Marcos papunta siyang Taway. Yung pala sa Hawaii. Ito naman si kay Tatay Tatay Digong, Sa akala nila sa Iwahig. sa Iwahig. Ito pala sa Dahig. Sa Dahig pala. Ayan, yun yung mga maraming mga matagagaling talaga mga Pilipino. Kumusta, Yes, Father? yes po. Kumusta yung atmosphere dyan? Kasi dyan yata ang may pinakamalaki na pagtitipon, rally at saka pagbati para sa dating Pangulo na nandoon ngayon sa Dahig. Opo. Pati nga kami ni Jay, nagsuot din ng green.
Pero ito nating una, pinakapuso nito siguro, sa tingin ko, pinakapuso nito yung pag-aresto kay Digong. Mhm. Yung pag-aresto po. Aha. Kasi yung 1987 Constitution, inalista po yung warrant of arrest sa kanino man na either sa executive branch o kung sino pa man mga tao nito na under executive branch noon kay Enrile, inalista po yun. Yung ASO, na-remember niyo po yung ASO na kahit sino pwedeng i-aresto o preventive suspension o whatever. Inalista po yun. Pinalita na, pinasok po sa Constitution at sinasabi natin noong 1986 yung people power, sinasabi po natin, never again, never again. Kaya guaranteed po ng Constitution na no Filipino can be arrested without the court warrant, without undergoing the judicial process. Okay. Wala po. Wala. Guaranteed po yun ng Constitution. Kaya kahit sino, kahit Pilipino, lalong-lalo na in the Philippine lands, ay hindi po pwede mag-aresto. Kahit sino-sino. Lalong-lalo na yung lalong-lalo na po yung foreign court, kagaya ng ICC. Kaya yung police, yung Interpol, hindi po pwede mag-aresto. At yung police mag-i-enforce lang ng galing sa korte. Kaya wala naman pong galing sa korte. Kaya in a way, parang i-question natin niya, you have to go beyond Digong. This is for every Filipino. Pag former president man siya o simple fisher folk, hindi po pwedeng galawin na walang judicial process. Okay. Yun lang siguro ang pinakamahalaga na ma-remember natin. Yan. Kasi ngayon, nagkakaroon po ng division ng buong bansa. Yeah. May division Hindi maganda kasi po yun. may nagsasabi na wala namang illegal. May nagsasabi na illegal. May nagsasabi na wala nang jurisdiction yung ICC. But then yung ICC court nagsasabi na may jurisdiction sila sa mga kriminal na ganap bago pa man umalis ang Pilipinas sa dahig o kaya sa Rome Statute. So maraming mga legal issues na kinakailangang linawin talaga. May kinalaman Yes yan. po. Pero hindi Kaya dapat kinakailangan dumaan po sa proseso ng korte para ma-determine muna kung talagang criminal nga ito. Yeah. May mga ginawang makonvict muna bago at least probable cause para ma-issue ng korte ang warrant of arrest. Yan. Although sabi ng mga nakausap natin ng mga ICC accredited lawyers na iba yung mga court rules of court na sinusunod ng ICC in regard sa mga kasong violation ng yung sa humanity. Kaya medyo mahirap din ang sitwasyon ngayon. Pero ang pakiusap na lang natin, huwag tayong padala sa emosyon. Yan. Maging kalmado lang at saka obserbahan natin ang mga pangyayari at ilagay natin yan sa batas. Diba? Kaya tama lang po siguro tingnan natin yung depth, anong sinasabi ng depth psychology, anong sinasabi ng anong moral grounds natin sa mga ito. Nandito po si Jay, siguro makakapagbigay sa atin ng counting linaw dito. Ang ating pong instant na correspondent, instant na resource person, jack of all trades ito. Si Sir Jay Baton, mga kababayan natin, kasama natin. Sir Jay, magandang umaga po. Nice having you sa program. Magandang umaga po, Mar, at
Ako talaga palagi ay nakabuntot palagi. Pero hindi naman photo bomber. Hindi naman photo bomber, ano? Apa. Hindi na ako ito ba, Apa. Sige, Sir Jay. Sa mga kaganapang ito, ano ang ating, sabi nga niyang pananaw, ano ang ating pwedeng maibahagi sa ating mga kababayang nakikinig at nanonood po ngayong umaga? Yan. Tama yung sinabi mo, Mar, at suga natin yung sinasabi mo na huwag tayong padala sa ating emosyon. Kasi pag nangihibaba ang emosyon natin, nandoon na yung judgment, nandoon na yung gusto ng makipag-away, hindi malulutas ang isang mali sa isa pang pagkakamali. Isa itong paraan, isa itong oportunidad para sa sambayang Pilipino na matuto tayo sa mga nangyayari sa atin at tingnan na may malawak na pag-iisip na hindi base sa emosyon para makapagdesisyon tayo ng tama at para ang hustisya ay gumana ng gusto. Ngunit kasi kung hindi lang ito kay laban ni Digong, laban ito ng bawat Pilipino. Laban ito ng bawat Pilipino. Tanggalin natin yung mukha, tanggalin natin yung personalidad, tingnan natin yung basic right natin as a human being, as a Filipino. At doon tayo magsimula. Okay. So ito ay panawagan na palawakin ang ating pag-iisip para tayo makapag-desisyon ng tama. Sir Jay, sa Bakit tayo mga... mag-away-away kung tayo naman ay puro Pilipino? Sir Jay, sa mga ganyang sitwasyon, na sabi nga niyan, bombarded ka na ng mga iba-ibang klase ng opinion. Kumbaga parang napuno na yung ulo mo. What is best na gawin ng isang individual para makadiscern o kaya makuha natin yung kapayapaan sa ating kaisipan? Magandang tanong yan, Mar. Unang-una, kailangan natin ang pakikinig. Okay. At isuspend ang ating mga judgment unang-una para marinig nating mabuti ano ang nasa kabila. Ano ang sinasabi sa kabilang panig? Ano ang sinasabi sa isang panig? So patahimikin natin ang ating isip, lumalim tayo, at tingnan natin ang mga bagay na may malawak na pananaw. At kailangan natin ng dasal. Kasi yung dasal, nakakakalma tayo eh. Yeah, Nagbibigyan tayo ng tamang gabay. Tamang gabay sa mga decision making natin sa buhay. Kailangan natin po mailalim. Titingnan natin ano yung elemento na mapagkaisa tayo, hindi yung elemento na tayo magiging watak-watak. So titingnan natin yun. No? So yun. Ayun, okay. Yan ang makakatulong sa atin. So kailangan ng pagdadasal at saka kailangan yung paghinga. Ayun, naalala ko Pananahimik, Ruwa. yung paghinga, di ba? Pananahimik. Di ba? O yun, ang mga kinakailangan natin ngayon at huwag tayong padala sa sulusol ng iba. Di ba? Okay. Yan. Father, ano ang iyong dagdag na maibabahagi sa atin, Dabi? Diyan on your end, diyan po sa ano yan? Davao del Norte? Tama ba? Yes. Ayan. Panabo. Del Norte. Yan, sa Panabo, Davao del Norte. Yes, Father. Nandito po kami sa Divine Mercy Shrine. Tamang-tama na pinakamahalagan po nito, maging KSP tayo. Kapit sa Panginoon. Yan, hindi kulang sa pansin. Kundi Dapat kapit sa Panginoon. kulang sa pansin to KSP. Kapit sa Panginoon. Kasi noong panahon ni Elijah, nang tumakas siya kay Sarayna, sino ba yun? Kay Jezebel, tumakas siya, pumunta siya sa bundok, at pumunta siya sa isang kuweba, nakinig siya sa mga iba-ibang tinig. For example, yung lindol, yung iba pang, yung storm, yung malakas na hangin, and then tulog at kidlat, and then may nakinig siya sa mayroong isang whispering sound, and then that lead him to silence at nakinig siya sa Panginoon. Ngayon, kinakailangan din natin sa gitna ng mga kulog kidlat na ito, sa gitna ng mga storm, sa gitna ng mga maraming gulong ito, kinakailangan tayo. Sabi ni Jay,
kinakailangan natin yung pahingalay. Pahinga, kasi ngalay na tayo, kaya ialay natin ang ating hininga para tunay na magkaroon tayo ng tunay na kapayapaan. Sapagkat ang hininga sa Hebrew is ruah. Ibig sabihin, wind, breath of life, and then yun po ang Espiritu Santo. Kinakailangan pakinggan po natin yon. Yung Panginoon na talagang dapat po tayo po ay lahat magkakapatid. Kahit sino pa man, yung panawagan po ni Pope Francis na kinakailangan makinig tayo sa bawat isa, lalong-lalo na doon sa mga peri-peri, doon sa mga nandun sa laylayan ng lipunan, makinig tayo. Sapagkat para magkaroon the only way to unity is unity in the Lord. Walang iba. Hindi po makakaisa sa atin yung politika, yung ekonomiya, even religion cannot make us one. It is only the Lord who can make us, who can pwede magkaisa sa atin. Kaya KSP po tayo. Ayun. Kapit po Panginoon. Ayun, parang ano yun pray until something happens. Push. Yes. Push. Maganda yun Pray until Ano yun? something happens. Push. Push. Pray until something happens. I-push natin yan, bro. Until the Spirit of unity comes to us. Yan. Okay, yan po, Tabi Adi. Ay, good morning kay Mark J. Sanchez, dyan po sa ASJ Farm. Yan, medyo, para pagdating ni Father, baka pasyalan rin natin itong ASJ Farm. Hello, Mark. At saka kay mga bunjo. Yan, bisitahin natin ang ating mga mapuputi na mga, anong tawag dyan, Peking duck. Yeah. And good morning man Mahalaga kay... po yun, mahalaga. Good morning. Kailangan ngayon talaga mag-farming tayo. Yes, good morning kay dati namin kasama dito si Raul Roy Burihon. Yan, si RB. Good morning. Garo nag-house to house na ini sa pagiging member sa First District magbabalik. Yan. And then si Alan Balansayo, good morning man, tabi. Good morning sa Indogabos ang nagantabay 729 kHz sa Pitang Kabanga Radio, sa DCGB News on Facebook page, at sa DCGB YouTube channel. So, kayo po talaga na sa panahon ng mga siring kayo ni, kung gusto tanin magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Di ba? Di ba Ano yan, yung sukan tabaga yan ni... yung pangapudan ni ano, yan yung inalay sa atin na kanta o jingle ni Engineer Dante Baclao, The Singing Engineer. Yan. Jerome, Dalukon ta nga ready na ba yung ating VTR para dyan sa pangapudan? Yan po pangapudan yan sa Gabos para sa mga kababayan natin. And ito'y sumasakop na sa lahat. Sa kapaligiran, sa katauhan, as in sa buong mundo. Pangalagaan natin ang ating pong common home. Ayan. Okay? Jerome, pahit na. Pangapudan. Para sa mga kababayan natin. Ito yung mga rin tagagantay ang ki -1 ki ki parang video ki itanganing makasabay ka mo pag video clip. Ayan, okay. Pangapudan. Ayan, okay na. Ready, go. Yan. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita Gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katuninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan sa
kan kadaklan. Kung kita nagmamaot, magayon nagpalibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tusunod. Pangapuran sa mga pamamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katunilungan, asin kaginawahan. Pangapuran sa mamayong kabanwaan, tinuran sa bisyong tunay na ilalauman. Nang papaginabangan, kagadakan. Okay. Kaya po kami, mga tuga ang pangapudan para po sa mga kababayan natin. Yan. Kung gusto tang magayon na palibot, gusto natin ng magandang kapaligiran, dapat nating makialam. Yan. Makialam tayo hindi sa pagsira ng kalikasan, kundi sa pangangalaga. Yan. Maging way of life na natin ito, Father, di ba? Yung simple na pag-iwas sa pagtapon ng basura sa kahit saan, malaking bagay na yan para sa ating kapaligiran. Ayun. Sapagkat tayo talagang stewards, tagapamahala ng ating kapaligiran. Yes, okay, dakol kita ng mga marami tayong finiture na mga pangangalaga ng kapaligiran, kung paano tayong mamuhay na zero waste, ha? Sa pagbalik namin ni Father, dahil kami ay talagang advocate para tulungan yung ating mga magsasaka ng niyog na iproseso ang mga bagay-bagay hindi lamang sa pagkukopra, kundi iproseso ang lahat ng parte ng coconut para maging hanap buhay at saka sabi nga niya na mapakinabangan ng ating mga kababayan instead na itapon lang sa ilang. Di ba? Yes. Okay. So, mamaya po. Panawagan natin ang sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Sulong kabuhayan. Yan tamang-tama rin tayong marami ng mga nagkakaroon ng interest ngayon, Father, ano? Yung una, inintroduce natin dito yung fresca, di ba? Yung pagproseso ng mga fresh coconuts na di mo na kailangan maghintay ng 45 days para kumita. Even everyday pwede kang kumita. Magsimula sa bunot, sa bao, sa laman ng niyog, sa sabaw ng niyog, at saka sa marami pang iba. Di ba, Father? Pwede rin from tuba to cocoa sugar, yes, to vinegar, cocoa pet, saka iba pa. Ayan, yung mga ano yan, yung sabon. Kaya Royland D, isang Bicolano, taga-Naga, pero nandito na po sa Davao, yung tungkol pagproseso ng coconut na paggawa po ng lamb, paggawa po ng Nutriban, paggawa po ng hotdog from coconut. Opo. Of course, mga coconut crackers. Coconut crackers. Marami pong iba. Pa-replace natin yung mga snacks sa mga bata na kumihan sobra-sobra ang alat. Yan, yung sinasabi na yung coconut di mo pwedeng baliwalain dahil yan ay pagkain. Yan ay pagkain, di ba, Father? Yes po. Okay, so pagbalik natin, i-feature natin ito na isang Pilipino na galing ito dyan sa Davao
sa Mindanao area, graduate ng master's degree in business administration from Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, and bachelor's degree in nursing from Cebu Normal University. Siya ay sasama sa official Philippine delegation showcasing Filipino technologies at the 50th International Exhibition of Inventions at Geneva. India. Alam mo, ang kanyang i-feature, Father, na product is yung technology na transform ang waste coconut husk sa durable structural panels na pwedeng magsilbi bilang alternative sa wood-based construction and furniture materials. Yan, tinatawag nila itong Coir Reinforced Bio-Based High-Density Polyurethane Composite. Yan. Okay, interesting no? Kung paano, kasi alam na natin yung coconut, pwede natin coconut wire. Pwede natin gawing coconut kokopit, di ba? Galing sa bunot. Pero ito, mayroon pa. Pwede pala ito na gawin na mas kapikinabang at magamit sa construction materials. Okay? So mga kababayan, standby lamang po. Magbabalik po kami. Tapos tuloy po ng mga istorya pa digdi sa Boss Kapalibutan, ang mga balitang inyong napakinggan na atid po yan sa inyo ng mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan, iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Uyang namatean, di naramong karahay. Ito hasta ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, ako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko. Sa albay, sa tuyang, gusto ko na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagbakulog siya sa probinsyang Albay, ngunyan sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Bibig ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youth. Abay mahal ko yung si Diday ko. Pre,
makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, lingigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala lang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema, sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medikal, sa nutrisyon asin salud, libreng bulong at check-up sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor Awin Baldo makusog pa sa iyang esposa, Lalbaldo malalaoman sa banwa ang daraga kay Lalbaldo na kay Lalbaldo kita papakusugon at arangkada. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang
magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee. Serbisyong na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pay! Ang sabi baga ni May, sarusa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bonggalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bonggalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Kaloy ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gapos, marhay ang serbisyo. Bigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Gloria. Ang kamadig, daraga, Legazpi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magkasararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamadig, daraga, Legazpi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Mga tugang, balik po kita sa programa ko niyan po na pag-aagarig di sa Boses ng Kapalibutan. Mga tugang, adi. O, di, padagos po ini na mga pagtugay jayta ka mga pangyayari. So, mga nadadangog po nindo, mga political ads, para mapag-adalan po nindo ang mga nagrepresentar na kandidato, kansa ng serbisyo, ano ang mga maray na plataforma, ano mga programa, tanganing makapamili ka mo, may bugtak sa tamang pwesto, ang tamang tao. 45 days bago mga tugang ang eleksyon. Malapit na ang eleksyon, mga ko na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa ono.
kalsada at patubig sa baryo. Hanggang ngayon ay di pa nabuo, walang katapusan ang pangako. Magpa-auto na naman din tayo. Ayan isip-isip mga kababayan natin, mahalaga ang inyong boto para po sa Mayo 12, kaya isipon kimaray ang mga dapat po nyatong inusnusan sa balota. Alright, balikan na po si Padre Momoy dyan po sa Panabo, sa Davao del Norte. Father, welcome back kami sa programa. Okay. Good morning man kay Sir Rene de los Reyes, ang dabis-dabis na Papsi Chairman Kanalbay. Yung Papsi Kang Albay nakapasar na naman para magipag-compete sa nasyonal. Siyempre kasabay si Chairman, kaya nagalat na naman sindakan magiging bindisyon kan nasyonal para mag-receive kan award. Good morning, Sir Rene. Kaparmer natin to. Okay. Padagos na ang pagsikay as in pagtabang sa mga kababayan po natin. Okay. So, mga tugang, napagurunan tayo na manungod po sa coconut. Tama may programa magang gobyerno manungod dyan sa Coconut Farmers Industry Development Program. No? Malapit na yata matapos ito. Malapit na yata matapos ito, Father, eh. Yung initial na implementation is 5 years, di ba? Nagarang nakakatulong taon na. Nagluya ang signal ni Father, nagpuputol-putol ang signal ni Father. Ayan. Okay, ganyan, Father, may may sarong Filipino inventor, entrepreneur ini actually, si Keno Michael Uy, na ang sa iyang ginibo na inbensyon is i-transform ang waste coconut husk into structural panels. Na ini sabi nag-create nin mga produkto na halos sa recycled na waste material. So dahil daw sa misyon niya na magtabang as na mahihawas sa pagtiyo sa mga Filipino coconut farmers, pinanginutan kini ang pag-develop kan coir reinforced bio-based high-density polyurethane composite. So teknolohiya ini na pigta-transform ang waste coconut husk into durable structural panels para magserbi bilang alternatibo sa wood-based construction and furniture materials. So sabi nga ni Kasubago, siya may master's degree in business administration sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, as in may bachelor's degree in nursing from University of Cebu from Cebu Normal University. Na masabay siya, Father, sa official Philippine delegation sa pag-showcase kan Filipino technologies duman sa 50th International of Invention sa Geneva. Ayan. Andali mayroon tayong tawag. Mayroon tayong tawag. Sarila po. Ayan. Hello po. Ayan, okay. Si Sir Fernandi, nasa linya na. Froilan D. Froilan. Ayan. Sa Davao. Ayan, okay. Sandali Sir Froilan, nasa line din si Padre Momoy. Nandiyan siya sa Panabo. Nasa Panabo na siya. Nasa Panabo siya. Okay. Yan. Father. Ay, sandali. Pakilagay din dyan sa kabila at para marinig ni Father, no? Si Sir Froilan, no? Sir Froilan D. Mga tugang sa matibay na kababayan Tambicolano. Dahil ilipat natin na sa kabila para marinig ni Father Momoy. Siya sa mga nagproseso mga tugang nin ko niyan. Nagproseso nin coconut. Na-interview ka na ito. Manong duman sa mga pigigibo niya sa itong sabaw kanyog. Di ba? Kasi iba pa ng mga products mga tugang. Sir Froilan D. Nasa linya na po. Tabi, Father Momoy. Nasa linya na si Sir Froilan. Pakishare tabi kan mga tamang-tama po ini na naman so mga food products kan coconut. Ini man na isi-share kan sa tuyang Filipino inventor so mga non-food
non-food products po ini. Ngunyan taon po ng Wednesday Poyland. Ayan. Hello po. Nawala. Wala. Hello? Hindi pumapasok ang audio ni Sir Poylan. Ha? Hindi pumapasok ang audio. Ayan, okay. Kwento, ito na nga po sumanungod sa ito kitan clips kay ito kan Filipino inventor. Hey ba, dyan lang ha. Ayan, dali. Ayan, okay na? Hello, Sir Poylan? Yes po, speaking. Yes, ayan lang. Ayan, hello po. Hello po. Yan, okay, napakinggan na ito. Padre, narinig mo na po si, narinig mo na si Sir Poylan? Yes po, yes. Ayan, hapa. Sige ba? Sir Froy, sinabi ni Padre Momoy, baka na pwede ma-share natin yung mga, ginagawa ninyo dyan na mga pagproseso ng mga produkto na galing sa niyog. Sa parang food processing naman ito. Go ahead po, Tabi. On air na po kita. Dahil na kita nahiling sa DCGB News on Facebook page sa Boses sa Kapalibutan Program. Go ahead po, Tabi. Okay. Magandang umaga po sa inyo mga taga-Panabo. Ako po si Froilan D. Ako rin po ay isang taga-Panabo na dumating ako dyan ng 2012 sa Barangay Manay, Panabo. At dyan po nagsimula ang Palmera. Ang Palmera, yung ibig sabihin nito ay niyog, no? Dahil ang Palmera ay salitang Espanyol at ito'y dyan nagsimula sa Barangay Manay ang paggawa ko ng pagkain galing sa niyog. Ang unang ginawa natin sa niyog ay ginawa natin siyang yung tubig na galing sa matured coconut, hindi natin sinayang yon at ginawa natin siyang beverage at ito ay ginawa natin tong inumin para sa mga estudyante dito sa ating mga schools, no? Tapos pagkatapos niyan, ito ay pinalago natin pati yung mga matured coconut, no, yung tawag natin dito sa Davao lahing, hindi na natin ito ginagawang kopra. Ang gagawin na natin dito, ang ginawa ko dito ay ginawa natin itong gatas dahil ang gatas na galing sa lubi o kasaniyog, no, ay mas mainam na inumin ng mga tao, lalong-lalo mga bata, dahil ito ay magiging isang mas nutritious, no, compared sa galing sa mga hayop. Dahil ang karakter, sa akin lang paniniwala natin, ng karakter ng ina ay napapasa sa mga bata. Ang karakter ng hayop na kung saan galing ang gatas ay minsan napapasa na sa mga bata. Subalit, ang niyog, no, ito ay ang pagkain na galing sa itaas, galing nga sa langit, na pwede natin gawin pagkain ng mga ating mga kabataan. At hindi pa yan, yung gatas meron siyang tawag namin dito, yung pinakang sapal, ano? Yung pinakang meat niya, gagawin pa natin tong burger, gawin nating hotdog, gawin nating meatloaf, at marami pang iba, biscuits, pati burger, at pati yung pan, no? Magagawa natin ito. Kaya itong pagkain na galing sa niyog, no, ay dakilang tagapagligtas natin ito, lalong-lalo sa panahon ngayon na nagtataasan na ang lahat ng mga pagkain, lalong-lalo na itong mga meat products. Ayun. So, nais natin po itong ibahagi sa itong mga nandito sa peripheries, lalo-lalo na itong mga farmers ng coconut, no, na pwede itong solusyon sa ating mga kagutuman, sa ating shortage of food. So sana ito ay mapakinabangan ng lahat ng Pilipino at lahat ng mga magniniyog dito sa buong Pilipinas. Ayun, Sir Froy, sabi niyo yung sabaw ng niyog na yung matured, ano? Yes, yun ang pinoproseso natin para gawing parang drink. Mas maganda yes, drink po. Mas maganda yung kumpara sa soda, di ba? Ito po kasi ay mas masustansya ito kaysa sa young coconut water. Kasi ang young coconut water, ito ay naghahanda pa lang para sa buhay na ibinibigay niya sa panibagong niyog. Ngunit ang matured coconut, mas kompleto na ang kanyang nutrition for the next life of the coconut.
Kaya mas mainam itong inumin ng mga tao compared sa young coconut. Ayan. Yung una nakakausap tayo dito sa programa, sinasabi niyo, kinukolekta niyo sa the market, ano? Ano ba yan? Pinoproseso ba yan? Anong processes ang dapat natin gawin dyan? Kasi tinatapon lang, di ba? Pag nagkupra ka, Yes, tinatapon. po. Yes. Pag kukudgud ka ng nyug, tinatapon. Diba? Opo. Okay. Ito ay nagawa natin ang paraan para Yes po. mas mapakinabangan pa. Yes po. Ang lahat po ng bagay, kapag mainit na initan, ito po, ay nagkakaroon siya ng fermentation. Ibig sabihin, kapag ito ay dumating na sa temperature na nabubuhay ng lahat, pati yung mga bakterya, ay nabubuhay na rin. So, kailangan palamigin kaagad ito, i-control yung temperature kahit na ilang taon, kapag ito ay malamig o naging yelo, hindi ito masisira. Ay, wow. Yun So yun lang naman po ang napakasimpleng cycle ng buhay. Kahit na ilagay mo sa freezer, hindi nasisira. Ayun. So, kontrolin mo ang temperatura at ito ay tatagal hanggat sa gusto mo. Kung gusto mo inumin, tunawin mo na ito o ito maiinom mo. Yan. Ano yan? Mayroon bang nilalagay ka na pampatamis o kung ano pa man? Kasi Wala minsan po. baga yung galing sa medyo walang lasa, sabi nila, matabang, di ba? Wala po tayong hinahalo. Subalit nilalagyan lang natin ito ng young coconut meat. Ayun, para mas lalong sumarap. Yes. O, ganun lang. Yun. Kung hindi kalabisan. Kasi ito po kasi lahat ito ay biyaya ng Panginoon. Ito ay kailangan nating ipamahagi dahil tayo ay dapat mga procreator. Hindi tayo mga tagapagtago lang ng yaman ng sanlibutan ito dahil hindi natin tumabibitbit sa pupuntahan natin. Ayun. So, dagdag na kabuhayan yan. Yes po. Parang bahagi na yun ng zero waste natin. Yes po, oo. Kasi ang niyog po ay isang pagkain na sabi ko nga, ito ay mana. Ito ang pagkain na galing sa langit. Iyan. May sabi dito, Sir Proy, paano ba yung pwede palang gawing gatas yung coconut milk? Opo. Kasi kung meron niyang soya milk, merong almond milk, merong oat milk, merong rice milk, bakit walang coconut milk? At napakasustansya ng coconut milk. Yan. Ano ba yan? Hindi ba yan nakakasira ng tiyan? Hindi po. Nakakasira sa tiyan ito kapag ito'y pinakain mo doon sa palengke na marumi yung kaguran. So yung dumi ay dadalhin mo sa bahay nyo, pupunta kayo sa kaguran sa palengke, papakayon mo, tapos uuwi ka, yung mga bad bacteria ay nabuhay na doon sa mga niyog na yun at ginawa mong gata, masisira talaga ang tiyan mo kasi yung dumi ang ininom mo na. So may proseso po tayong malinis. Ayun. Pero yan din ay kinakailangan din na palamigin din. Opo. Kahit pa 1 linggo, 2 linggo, hindi po nasisira. Hindi nasisira. Ayan. Pader, may tanong ka kay Sir Froilan. Pader. So, una, mayroon po itong lauric acid, di ba? Yes po. Oo. Kinakailangan yung safe practice para sa food safety dapat mai-practice. Opo. Aseptic po. Aseptic. Dapat aseptic. Aseptic po. Oo. So, ang ibig pong sabihin ng aseptic, sa simula pa yung gamit, yung tubig, yung lahat ng materyales ay kailangan wala ng bad bacteria. So, ang niyog po na galing po sa loob ng bao, yung bagong yan po ay isang pagkain na sterile. Ibig sabihin, walang bacteria yan. So, hindi po siya nakakasira. Subalit ang nakasisira ay yung mga pagkain na nadapuan na nagdumi na galing siguro doon sa kayuran, marumi ng kayuran, marumi pa yung tubig, at ibabiyahe mo pa, so nagkakaroon na siya ng
fermentation, nagkakaroon na siya ng activation ng mga enzymes at iba pang mga bad bacteria na kinain na yung masustansya pagkain na galing doon sa nyug. So ito, Sir Froilan, itong coconut milk is pwede sa bata at pwede sa matanda? Yes po. Yung mga bata, kung mapapansin natin, yung mga bata na uminom nung panahon na sinasabi natin dito, yung sa amin dito, tuno, ay mas malalakas pa hanggang ngayon. Kaya matatanda din sila, malalakas pa. Naalala Pero yung ko, umiinom ng mga gatas na galing sa animal, ay hindi ko nakita, malalakas sila ng bata pero nung tumanda sila, ay hindi na nila na-maintain yung kalakasan nila. Yun pala, Kaya naalala ko noon, ng kahirapan ng buhay, yung magulang namin ginagawang gata yan tapos sinasabaw namin sa kanin. Yes po. Actually po dito sa Asia, ang Pilipinas lang ang hindi gumagawa niyan. Pumunta po kayo sa ibang country, Punta kayo ng Vietnam, pumunta kayo ng Singapore, pumunta kayo ng Malaysia, pumunta kayo ng Indonesia, lahat ng kanin nila ay merong gata. Ang tawag nila yung nasi. Aha. Yan ba, Sir Froy, pag proseso niyan, mayroong mga special equipments ba? Wala po. Ordinaryo lang. Kasi ang ating pagkain kasi minana lang natin ito sa iba-ibang lahi na nagkup-kup ng ating bansa. Kaya mali yung ating pagtanaw sa ating mga niyog, subalit ang ibang bansa, katulad ng Vietnam, ng Malaysia, katulad ng Indonesia, ang kanilang pagkain ay nilalagyan talaga ng niyog, lalong-lalo na ang mga Indians. Father, dapat pala imbitay natin si Sir Froilan dito sa Laudato Si Farm. Paturo tayo. Opo. Baka next month tayo. Makakauwi po ako ng Bicol. Uwi po ako ng Bicol next month. Yun. Okay. Pero saglit lang. Pero kaya ko itong ituro kahit na 1 oras, 2 oras, may tuturo ko ito. Ayun, Father. Abangan natin to. Meron kang sinasabi na nagagamit mo ito na ingredient para gumawa ng hotdog? Opo, yung sapal po. Yung sapal. Hindi ko inimbis na itapo na. Opo. Ayan. Okay. May halo din yan. O yan ang mismo? Kung ang karne po, ito mga... Naputol tayo? Hello? Wala? Ito lalagay mo. Ayan. At isisimulan natin pakainin yung mga bata dahil yung mga bata di pa nila alam kung ano ang hotdog, kung ano ang lasa ng meatloaf. Kapag ito ay nasanay na, ito na ang kalalakihan nila. Ayun. So yun po ang ating ngayon dahil bilang pumunta po ako sa Vietnam, kahit yung mga batang-bata ay kumakain na ng sili, sabi nila matamis dahil sila nasanay na. Ayun, okay. Father. Maganda pala ito. Siguro next month titingnan natin, baka pwede natin ma-imbita din yung sa Bicol University, yung sa Food Culinary Arts Department ng Bicol University. Opo. Gawin po natin itong para makatulong po tayo sa mga ating mga kabataan na sa susunod na mga henerasyon, hindi na tayo mag-i-import ng ating mga pagkain dahil tayo ay punong-puno talaga ng kabuhayan ng pagkain dito sa ating bansang Pilipinas. Ayan, kaya wag niyo putulin ang nyog. Opo. Magtanim tayo ng nyog, putulin ng Tree of Life. Okay. Yes po. Kaya nga po Tree of Life, na hindi dapat ito sayangin. Opo. Okay, Father? Tamang-tama, Proy. Mamaya, siguro kung kaya bukas, titingnan ko po kung makapunta sa inyo para makita ko ang inyong planta o kung kaya... Okay. Ako po ay isa lamang, sabi nga niyan, ako ay isang dreamer lang, Just like Joseph, wala akong planta. Subalit, pwede nating ituro ito. Ako siguro ang pupunta sa inyo, para ituro ko ito bukas, para ang mga kabataan natin, mga tao natin ay magkaroon talaga ng India na ang pagkain ay nandyan lang sa kapaligiran. Lalong-lalo nandyan sa inyo, sa Panabo, dahil utang na loob ko
ang aking katayuan ngayon, dahil kung hindi ako kinupkop ng mga taga-Panabo, hindi ako magiging ganito ngayon. Ayun, apa. Okay. Ayan, parang wala ka nang Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat. Sige po, Sir Roy, pwede po See akong you. pupunta sa inyo bukas sa Divine Mercy Sanctuary. No, alam ko po yan. Ayun, at sana mabigyan mo rin kami ng pagkakataon pagdating mo dito sa Bicol, magkaharap-harap din tayo. Sige po, ang aking magiging partner dyan po, ba si Lee? Si Ray, yan. Marlon D. Opo. Sir Ano ko po. Marlon D. Ayun, Kasi siya po ang tatakot. Siya kasi tinuruan ko dyan noon ng mga pagkawan ko tayo, no? Galing sa niyog, no? Ayan, yan ang amigo ta sa Mayon Treats. Opo, yung Mayon Treats, oh. Yung Mayon Treats po, tayo ang gumawa ng pangalan niyan. Ayun, love it. Sir Roy, nice to meet you po sa program. Maraming salamat. Mabuhay ka po, tabi. Salamat po. Mabuhay po ang mga Bicolano. Ayan, talagang Sir Roy Landi. Yan po tabi, pagkain yan, huwag nating sayangin. Marami pala talagang pwedeng gibuon, Father, sa pagkaon na rin. Diyan sa nyog. Lalo naman sa nyog. Ayan, lalo sa nyog, Okay. O, ito, pagkaon ito. Only non-food ito. From bunot. At saka bao na ginawang choir. Ang tawag dito? Choir. Choir-reinforced bio-based high-density polyurethane composite. Okay, so ito hindi naman panel pala nito, panel boards. May mga proseso. Actually, ginagawa nito sa ibang bansa. Ito makikita natin galing sa ibang bansa ito. Pero kahawig nitong ginawa nito ni Keno Michael Uy. Parehas lang, kaya lang yung proseso yata nito is may iba-iba palang proseso yan eh. Mayroong iniinit, mayroong pinipress, at saka iba pa. At least magkaroon kayo ng ideya na nakikinig at saka nandiyan nanonood po sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel. Paano ba yung ginawa? Pwede pala yan. Imbis na itapon natin sunugin yung bunot at saka yung bao, pwede palang gawin na pang garo na nga ni mga furnitures, Father, sa lamisa, di mo maintindihan, di mo man makilala kung nyug pala yung bunot ng nyug. Okay? Ayan, Reyna ang ating, kung paano ginagawa ito pong composite, polyurethane composite na product na ito, galing sa bunot ng nyug. Okay? Sige, run tayo ng VTR. English to English. Manufacturing process of Koya Composites. Through the efforts of the Composites Technology Park in Bangalore, Koya has been adapted and processed into a composite product for industrial and socio-economic applications. Koya polymer composites are Koya needled, felt-coated with phenol formaldehyde and hot-pressed. These composites are strong enough to use in structural, acoustic, or door and window paneling. With the support of the Koya Board, a National Koya Composites Development and Training Center has been set up at CTP. Indeed, Koya has found added value and utility as a composite product, be it as doors, wall panels, furniture. These composite boards possess both fire retardant as well as termite resistant properties. This is a unique Koya house made entirely out of Koya composite boards. A composite is a material where two or more materials are present, out of which some load-bearing members and the others are for holding the load-bearing members in proper orientation. Koya composite can be made using Koya as reinforcing material with or without plantation timber such as rubber veneer, bamboo, jute in between as a secondary reinforcement, and then impregnated with polymeric matrix material like phenolic, polyester, epoxy, etc. and processed under controlled temperature and pressure. The first process in the manufacture of Koya composites is to make Koya fiber in sheet form.
The carding machine is used to open the coir fiber bales. The fiber drops in the feeder and spreads. The fiber takes to the caddy conveyor distributor and the fibers are opened with the help of the drawer. And this drawer pushes the fiber into the elevator conveyor. When the fiber is reached to the end of the sensor, the feeding is stopped. The sensor works not to congest and jam the fiber. The fiber which comes through the conveyor is pushed by a pusher. The fiber which has been pushed by the pusher comes between the roller and is needle punched with a needle punching machine consisting of a reciprocating needle board, stripper, plates and base plates. The needles having bars push some of the fibers vertically down. The fibers form loops below the web bottom surface by which the fibers are mechanically entangled to form a continuous length of sheet, and it can be handled easily. No bonding material is used in the manufacture of coir felt. After needling, the edges are trimmed and if required cuts are made by adjustable rotating cutters. Finally, it is rolled by winder, which always maintains a constant speed in winding in spite of continuous increase in roll diameter. When a particular length is wound, the roll is removed from the winder and core of the next roll is put. Depending on the weight per square meter of coir felt, the feeding and distribution are adjusted. The density of coir needle felt can be controlled by the amount of fiber going through the needle board or by overlapping needle felt to give the desired density. After that, the cut material is fed to the phenol formaldehyde coating plant roller. The resin is transferred to the needle felt with the help of the spreader, having a set of squeeze rollers and a fabric carrier of resin. The excess resins, if any coated, is removed by passage through a set of squeeze rollers. After completing the coating of resin to the coir fiber sheet, it is taken for drying in sunlight. It is cut to the required size using a circular saw. A 2 HP motor is using for circular saw. The required number of cut pieces are placed over the other and placed in the mold of hydraulic press, which is heated to about 140 degrees Celsius. The pressure and time for compressing the material in the hydraulic press depend on the thickness and size of the material. After the compressing process, the hydraulic press is opened and the finished product is taken out from the mold.
The edges of the model product is finished using a circular saw. Koya Composite has high strength, non-corrosive, water-resistant, long durability, etc. Koya Composites are highly suitable for building and construction of door, furniture and other joining work as cost-effective replacement to wood and timber for paneling, false ceiling, partitions, packaging, etc. Alright. Ayan, Father. Matindi. Yung kumita sa bunot na dinotocorticate, pagkatapos pinaagi sa makina, ginibong garubanig-banig, tapos sinalakan kiresin, dito minagas na. Pinurma na, yun na ito, mga tugang, dahil mo na mamidbidan, kung ito bunot. Ayan, wonders kang coconut, Father. No? So, digdi sa to sa Pilipinas, yan lang ang kulang ta siguro ang mga makina. Di ba? Para ma-process yan ng mga non-food items na yan. Non-food products, hali po sa coconut. Tabi, Father. Ayan, walang audio si Father. Yan, walang audio. Hello, Father? Oh, walang audio si Father. Ha? Ayan, okay. Siya yan, okay. Siya, Father. Sabi nga ni Baga Kasulbago, dapat pwede man kita magkaiguang dreams, mga pangarap. Opo. Na hanapin natin at nasisiguro ko kaya natin gawin yan. Ayan. Kaya pag sama-sama. Pagsama-sama. Kaya. Ayan, okay. Oh, Father, tabi. Ayan ang sotong presentasyon mo niyan. Siguro, kauntanan sa imo po na, bendisyon ali dyan sa Panabo, Davao del Norte, para sa matapang tabi na ito all over the world. Tabi. Yes. In the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord and Father, we praise and thank you for the gift of life, gift of all life. Not only the human life, but also the gift of life of the whole creation. Salamat po, Kagurang. Salamat po, Panginoon, sa mga biyaya nito. Salamat po sapagkat pinadala mo sa amin si Jesu Kristo, ang aming Panginoon at kapatid, para gabayan kami sa mga bagay-bagay nito, lalong-lalo na sa stopping the killing and then starting the healing. Healing of society, healing of the environment, healing of our common home. Indeed, O Lord, sa ngayon nagkahati-hati kami sa mga iba po naming opinion. Sana po pag-isahin mo para tunay kaming lahat ng mga Pilipino saan man sa mundo ay tunay na magkaisa at magpakita ng pagmamahal sa bawat isa. Ang lahat ng ito ay hinihingi namin sa iyo sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Palain tayo makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Ayun, mga tugang. Nasa muli Salamat po. pong presentasyon nito. Ayan, coconut. Your coconut nut is a giant nut. Pangarap po ni Junapulis, Alado Technical, Siringman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, bilog ng Persa Mega Force Patrol. Nagkaibaran ta si Sir Froilan D. Kasubago, tapos si Sir J. Batuon, makatuloy din po sa programa. Kaya yan, tabi, yung pangapunan ni Engineer. Yan ang sa tuya po na pamamaaram mo niya po na pag-aaga. It's the yan, Jerome, take it away. Thank you, boss. Thank you, and God bless the Philippines. From the family.
Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot. Hatod sa inyo kan DZGV ang programang magtataon ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan